pagkasalitaan ni Gina nga Napoluan, Barkada. Sa gudahid nga tisurat, Dear Manong Nemi. Manong, sumrumanen, iti mapaspasamak kini ading ko nga Jerome, Manong Nemi. Ada ito nagtisilad na Manong Nemi, kinapudno na, ket nakalak iti ruwar. Sami lapas parwaren Manong Nemi no amumi nga makaisbo, makaibleng, sami laloktan tiridaw nga ayan na Manong Nemi no hasta nga pakanan mi, nga nadaduma ket dinapay kayat timangan. Ket tikang kanayin ng ibagbaga Manong Nemi kasla marigrig aton saan? Saan na? Saan? Ataywan na! Kasyan na! Ataywan na! Anlay ko! Saan na kadangran? Saan na kadangran? Pambarag to nga talyawin Manong Nemi, datatang kininanang nga may stress amang grigregatan nga mang pampanunot ti kasasaad, tinauding anak da. Dua kam lang agkapsat Manong Nemi kini ading ko nga Jerome, kinapudno na nakasingsingad kami nga agkapsat. Agkuykuyog kami di nga panagbasa, di adda kam palang iti elementarya, kinaoray di adda kami ti high school Manong Nemi. Imi di adda kami ti college Manong Nemi na ibarkada isuna. No payan anawak iti, ken bagbagaan datatang kininanang nga adaywan na ti barkada. Ngem na ibarkada. Labaybayan nan Manong Nemi ti panagbasa. Adadig iti kundaway Manong Nemi nga sa sarita kisuna. Jerome, ading ko? Manang, malagip mo tinapalabas. Nakasingsingat itunggal mo sa kanata. Ang kuykuyog ta, tultulungan ka ti assignment mo. Kuykuyog ta, nga mapanagbasa. Ang kuyog ta nga gawid, numalpas ti klase. Kinurid ti rugyan ta tagbasa ti kolegyo. Itilikudan na nakurapay tayo, kaya karikatan na tatangin nanang nga makapagbasa ta, makapagturpos ta. Nga maapay mo ngin sarding mo tinagbasa. Apay ngin sarding mo tinagbasa kat nakibarkada ka. Ading ko, adaywan ti barkada. Manang, ninabiyan, napatag ti barkada kanya. Kasano kinapatag ti barkada? Napatag ka rin ti barkada, idinto na baybay amon, ti panagbasa. Pag-ibiyangan. Basa kalatan, sukayat mo panagbasa. Basta kahit ko ti makibarkada. Naragsakak na dakit ti sidong da. Taapay. Saan ka din naragsak na da kami? Wala da ka ti sidong mi? Kada tatang kininanan? Boring eh. Boring. Nasusuro mong tiwinom ti arak. Nagmayat. Nasusuro mong pahintag sigarilyo. Pakakitaan nga pudong ang lalaki. Baka sabi-sabu ka pa yan. Manang, saan kagtagtagani? Among, nakapimpinas tirik na, no, makateka kiti siyabu. Kaslasaan na kamawanong. Kaslasaan na kamabisin. Kasla kabailak tagtayab. Kasla kabailak ti ading ko na yung kan. Idyamon ti barkada, pang-asa. Kastamat nung ka ti bagbaga datatang kininanang keng kuwana Manong Nemi ngem san na kami at tinungpal. Aging ka nga dimteng ti kundaway Manong Nemi nga napasangpet bingsuna, ngagtartaray, ket nagsimrek irisalad na inlak na Manong Nemi. Idi, taparwaran mi kumatamangalan, saan? Saan nyo? Ang nakapilitan? Dito yak na ta. Saan nakatangran? Saan kuma? Ditahan tinangrugyan na Manong Nemi. Nga ti pamati Manong Nemi, dakit karoba mi kat agbagtit isuna.
Ngem kada kami, kada tatang kininanang marunay kat saan kag bagti. Tawang pulimi tag bagti. Nagbalin nga problema mi. Tadadig di gundaway nga malukag titurog mi into no malukag kat mangig ko. Iti bangin ang kwarto ni Jerome. Ako na, saan? Saan ka sa? Pagkasya? Saan? Saan? Kung kuna nang agpupugkaw. Mabandungan tindatatang kininanang manunimi aloktan ti kwarto na pati idatatang kininanang kat kabutang na idan. Rumor kayo! Aking umasag! Rumor kayo! Rumor kayo! Rumor kayo! Anak, siyak ni tatang mo. Siyak man ninanang mo, anak. Ay, di ka pa mo! Rumor kayo! Rumor kayo! Rumor kayo! Kapilitan tumeten manunimi nga rumor da tatang kininanang tapno lang agtalna. Ket nung kasta nga limpyo uno hang agun uni manong. Babang kumatasidgan. Jerome, ama munak, kitkitain na to. Siyag na manang mo nga Gina, dududuata nga kapsat. Nakasigsigad na nga kapsat. Tultulungan ka edit assignment mo. Ang kuyog ta mapanagbasa di elementarya ta ang kuyog ta gawid. Kastamat manin no edit data ti high school. Idi lang nga datan ti college ti santan nga kuyog. Tanapat patigmenten di barakadam nga iti siya nga manang mo kani tatang kinana. Malagi mo. Ape adik ko, anat inat aramid kang karig di barakadam. Anat napasamak, ape kas tumaten di kasasaad mo. Ha? Saan ka nga mo? Sak namanang mo. Ape nga di ka rumor di kwartom. Sa kamila rumor no mapangkomisbo, mapangkomubleng. Di ka pagdigdigusen. Di ka pa mamanganin no sa aming isarik dito di kanam. Ape nga di ka rumor. Kayat, mabuti nga. Handa magsapsapol ka niya, kahit na kadangran, kahit na kapapatayin. Agrubot ka din ko. Dahil pakita na ka di doktor. Doktor? Apa ito doktor? Anong sakit ko? Anong sakit ko? Anong imbang pakandakin ka? Anong napasamak ka? Kasabulan ito doktor ang mangkita no anak ka sa sati otek mo. Apay, tagmauyong ka di, agbagtitak. Kasta ti pamati, dagiti tao ating ko. Agbagtit ka. Ahan, basta sandak ka tangran. Rumorkan. Iti eskwela manunimi maapektaran pa yan ti panagbasak gabuti mapaspasama kiti kapsat ko. Bana ka nakadlawan ni Alan manunimi. Gina, ano papaspasama ka? Alan, ada problema min balay. Abay, ada problema. Ni ating ko. Sino ating mo? Ni Jerome? Makikita kita. Di ba basbasa? Basbasa. Anak di third year, ada iti ti first year. Itatanda akong ti fourth year, ada ko may isunan ti second year. Yung na barakada. Ita, dinamatan kaya ti rumar. Adal taon ti kwarto. Nga mabuteng. No, maumasadag kami, mabuteng. Parwarin na kami. Gina, aman no, ada puliyong bagtit. Bagtit? Awan. Anak orte kasi yung mas pasama kayong kuha na. Kasi yung panang explain mo akit agbagtit. Saan ang bagtit kapsat ko? Alan, pumasyarak tuman. Tumay kong tumangkitan. Rumbang na unang amin nga, pasyaran ka di balayo. Tapno, nananayong ako ng agar-ara magkeng ka.
Kinapudno na manunemi, di pa lang ang takam ti first year college kini Alan kitrinugyan ng tinangharim kanya. Ida, fourth year kami man, saan ko pag inaklon. Ngayon kinapudno na at damarikiriknak nga ayat kini Alan. Saan ko pa lang amin kayat ti makirelasyon no madama pa lang ti panagbasa. No ori lang makirelasyon at tubat laing no adan pagtrabaho. Kung nakarot kang Alan, no makauray ka. Makauray ka. Pimasyar ngagpaiso manunay ni Alan dito balay, ti may isang arabi, ti Friday. Pinastrek ko, pinagtugaw ko, imbaga naman ni kanyak iti I love you. Orahin ta nga makapaggraduar tapay kay madadat trabaho. Sa akong ti desisyonan no, ibaga kang kati I love you too. Kadagiti nga oras manunay mi simro, ti kapsat ko, kahit nakiktot ni Alan. Han! Di ka umasarag! Saan na ka tagran? Han! Han! Ano yun siya? Iso dito ko nakaproblema mi. Ti kapsat ko ni Jerome. Oraan niya nga oras. Ore tanga trabi, ore parparbangon. Baka muna tamalukag kami kat kasta ibagbaga na. Saan da ka dangran? Umatayo kayo. Mabuti nga ako. Kasla ita. Nagkaro mo ti pa nagbagtit na. Sana bagtit kapsat ko. Anong oras tinapasama kayong wana? Apa nga limukay ti tornilyo ti utek na. Nakibarkada. At saka mo, no, anya ti klase kang barkada. Na isardeng na't panagbasa na. Nasusunod uminom ti arak kaya nagsigarilyo. Kaya tsaka mo, no, naramanan na pa yung sabo. Baka apekturet sabo. Baka dadigdigod daw nga ma-overdose iti agas. Amom, ti agas kat makaagas. Ngayon na nakaro iti panagtumar mo, ma-overdose ka, agbagtid ka. Baka kasat na pasama kiti kapsat mo. Isot nang babagtit ken mo. Wala saan kat ada puliyo abagtit. Awan pulimi abagtit. Inaon. Kat ni. Awan matganas tang sasarita kapag nakapipig sa amin tigas tang paragsasao. Panagbugbugaw nga sila. Gawid ako. Sige, no gawid ka. Nabalik na kahon nga talaga nga agbagtit kapsat mo. Saan nga agbagtit kapsat ko? Kailangan pulhiming agbagtit. Gapay iti dayta nga imbaga manunay mingo no pamati ni Alan kinagurak soon. Katliklik kunak ngem sumuten ti mangliklik kanya. Dirita nakaskulaak. Gina, apay kan tsak maten makikita nga agkawit kayo kini Alan. Imi kaya ni Sona. Ano't imi kaya na? At ako nung puloy mi nga bagtit. Gabo ka dito kasi ka na mapaspasama kinading mo. Nadamag mo. Nadamag ko. Di ba dito ba't ka nagbasa? Nakibarkada. Diyak mo tayo makikita nagibarkada na. Kinabud nung nagibarkada ng itsang estudyante. No apikit kami nga na-recruit na ni ading mo nga nagibarkada ka na iti outsiders. Isot makikagapon no apay nga siya iti mapaspasama kayang kuha na. Ngem saan nga gaputa at apuloy mi nga bagtit. Nga nagbari na kas diay. Gaputi panakibarkada na. Kasano ko ba? Anat napasama kayang kuha na apay kas diay. At daim pa inom da? At daim pa kanda? Walaan niya. Tsaka mo nga sungbatan. Di yung pakita ko mga iti psychiatrist. Di naman kayat. Kailangan pagbayad mi. Ngayon ito siguro ito makapagturpusa. Kadadan itong trabaho. Kastan ito aramidek.
Rina, paagasak to ti kapsat ko. Kabuta ka, tsak kayat gang talinaed akas jati kasad. Mas asya nak unay. Ken ore di ginaganak kanyak, mas stress da. Ken mas asyan da iti kapsat ko. Iti saan na kun nga asit gan maron name ni Alan si marunong ibasdag kanyak di Arnel. Amom, iti kumapay lang kahit kang asit gan. Ngam kanayon matlatang nga adaking kani Alan. Nagsina kayo? Awan tinagbaling nga relasyon mi. Apay nga insarding nanti, masadag kang ka. Saan nga nakauray? Nagarim ngam sa nga nakauray. Bagam kang ka agturpos kay pay sakbay nga sungbata mi suna. Iba't patig mo ka di? Ni Alan? Kasano mo ipatag ko ti lalaki nga sabutin ng mga ipatpatig kaya? Ada kinagkura na? Tsaka mo. Saludsudom to kang kuana. Katsika, apay masadag ka. Kahit ko tagaram kang ka eh. Agpropose kang ka. I love you, Gina. Agamanak iday tangayat. Arnel. Ngam sampay lang panahon. Orita, graduating akmad ten. Di orayam nga madaanak dun ti trabaho. Tap na makapagdesisyon akto. Imam mong kanino anya ti rason no api nga inadaywan na ko ni Alan? Anya ti rason? Pasarin na to into no Friday night. Ha? Ang ipahanda iparit datatang kinanang mo? Ha? Basta pasyarin na to into Rabbi no Friday. Pimasyar nga rod manong name ni Arnel itrabi di Friday. Kat kabayatan manong name nga digdigaan nak pagamuam ta nakigtot edita. Atay wanak! Atay wanak! Atay wanak! Ha? Sino say? Abay, ano ba sasawakin ko? Ni Jerome, ti ading ko. Abay, agbagtit? Saan nga agbagtit? Anang rod? Abay kas jay. Sino kabutang na? Kasta no sumuro. Sumuro ti bagtit na? Saan nga bagtit? Anang rod? Ada kabutang na. Ora da kami. Ket di na kami amam mo. Kabutang na kami pay. Siyak, datatangin na. Ano pa naganam gayatan? Nakalaan na. Nakibarkada. Iti di mi amon anya ti klase ng barkada. Pada ng estudyante ini, outsiders. Siyempre, barkada kit ada arak, ada sigarilyo, baka ada pa shabu. Minanugot na uminom ti arak, kadagsigsigarilyo. Yung tinawat anugutin na naramanan ng tasyabo. Ada nakasyakan na. Natruma. Inakon, kaya di man agsardingan ni ading mo. Makadisturbo mo kalata. Meron ranapay nga may nagpimasar kat simbro, ti bagtit na. Saan nga bagtit, nakabsat ko. Ano nga ti apag mo, ti kasta? Si Kamal, nimbaga, da nakatrumaan na. Di nyo ko makita. Awan kwartami. Ngayon ito makapagtrupo sa kadadato, pagtrabaho ak. Pakita minto usuna iti doktor. Psychiatrist, tap numaman, anya talagang mapaspasama kiti utek na. Nakulkul ti utek na. Agbagtit ti suna. Saan nga agbagtit ti kapsat ko? Sabi nga sa mga anugotin nga agbagtit. Kat kastamit ti ramit agbagtit, pumanaw kan.
pumana ko narnet. Nga dito tiga po na no apay ng imbaga keng kapasyari nagtutibalay, iti da ito nabi. Tap no mamam, no anya tirason, no apay nga inadaywan na ko ni Alan. Nga buti pamati na, kada tapulimi nga bagtit. Ngam tsaka nugutin na tapulimi nga bagtit, kan saan ka pagtit kapsat ko. Nugasta nga bakasyon manong na imi sumrekak iti silid ti kapsat ko. Jerome? Sino ko? Ano taramida? Di kagbuting kanya kading ko. Siyak ni manang mo nga Gina. Ni manang mo nga mangipatpatik ka nga ading ko. Sika nga mangipatpatik kanya ka manang mo. May kan? Rumar ka dito sila. Saan? Diya kaya? Man. Hindi bang dagran kanya? Adak mo tamang sartifikan ka. Hanggang man ano basta adak. Oh, di ayaban tapay datatang ginahanang. Tapno adadang andamang sartifikan ka. Tang, nang, may kayo ta kuyugan tayo ni Jerome nga Romar. Ora kang ganat sa akong tibalay. Naalo ko yung biso naman ang name. Antakdan rin ako. Antakdan dagran. Ang kayang ang mingat anda ka nga dangran, anak ko. Siyak ni tatang mo nga mangipatpatikin ka. Isumat ni nanang mo. Adda kami nga naganagken ka, kinadda ni manang mo, amang salakdim ken ka. Horeya, asinuman, ti bangdangran ken kanta kami. Salak ni banda ka. No, adamang laba, adamang dangran ken kanta ka. Adda kami, ti mangdangran ken ko, ana. Napasurit mi manong name nga ribon. Napampalagin mo na nga nagsiyan. Napatang iminom. Kanya ito nagtupras ka din ko. Unang kagdigos. Ha? Kagdigos. Tapno bumanglo ka. Mga no, damang dagra kanyak dito ako nagtiban nyo. Kuyugan na ka ni tatang. Tang. Kuyugan nyo man ni Jerome. Dito ako nagtiban nyo. Amang ka no, damang dagra kaman at agdigos. Kasta nga rin tinapasamak man. Bakit naragsakan kami at nakadigos, nakasukat? Sige, hintayon dito sa among tibalay. Iti sa among tibalay, manunemi saan nga maliklikan at dari kiti lumabas kang pamyanan at pabagat. At dari kita'y kumita, ngam sandang ang sardeng, nga kasla mo buteng da. Adam at kita ang sardeng, ket mayat man ta na irwaryo iso na. Mayat man ta kinahit na tirimo iti kisilad na. Huwain, naalukoy mi. Lumabasak pa eh. Ken sa yung palpalubos nga agbay mesa nga da iso na itiruar, amang ano agdangran. Hang agdangran iso na. Gabot nga iso nga roti kabutbuteng na ta adamang dangran kang kuana. Kasta, oy. Klase dito nga bagtit. Saan nga bagtit anak ko? Anong klase nga sakit nga rin dito? Di mo mo. Di pakita ko mga amin. Ito ang pekortami. Hindi ta lumabas manong name ni Auntie Masa. Auntie ko namin at Taures ang mga kawagyan manong. Naka, iso dito agbagtit nga anak yo. Agbagtit anak mi, Masa. Bigla manong nimi nagbuteg ni Jerome. Tata, bakit? Dakis na bakit? Hoy! Tanaka sa bakit? Nagloko ka, bagtit. Pamanawin nyo, tata. Dakis ka bakit? Bakit? Nagloko ka nga, oh. Anak ka dakis! Sikat di bagtit! Dakis ka! Chismosa ka! Magdadahil ka di pamilya! Di ba yan? Kadot inji chismis mo nga nag-aapag kakasawa! Pumana ka! Eh, di panawag ka!
panawak tiyo labas o lumabas sa background. Dahil ta inak itismis. Dahil ta pamilya si Bagtet. Gusto na, gusto na. Hindi na kadayon manon nimi ni Auntie Masa. Gusto nga timbagana. So, try na ti chismus. Try na ti Marites iti lugar mi manong. Puno ti ko na ni Jerome. Damat palagayang puot na. Damat gayang amo na. Malasin na ti dagas ka tao. Dagas ko na kata. Dagas nga ron. Dagitay mangpadpadagas ti pada nga tao. Mapan na idanon. Iti akurang nga nasurok nga damag. Ngay bagana, nga ni Kastoy, ada Kastoy nga ramid na. Sanang mamon tumat ni Kastoy. Aga-apatan to, nagsisinan na. Tilokot jayin nga masa. Gusto man timbaga ni Jerome na. Diba? Dakas sa bakit na jay? Dakas ta, mangpadpadakas ti pada nga tao. Sobrang tayo nito nagtibalay. O makan Jerome, anak. Sige, baka danto manin lumawas nga, dakas ka tao. Kita, pati siyak, kita, patpadaksan na. Anak, usap ko lang, ni Makit Masa, chismosa na niya eh. Adot aga-apa ka nagsisinang nga asawa ka puking kuhanan. So nga dakas. Ala, sumanak tayo, o nagtibalay. Sumanak tayo. Kasta o nga rod manong nimit pa nang iwarwaras ni Auntie Nasa. Tikas diya nga napasamak. Kat talaga nga nagtalinaed iti lugar mi nga ti anak ti akabsat ko kinagbagtit. Nga da pulibi ang magtit. Nga da tigapunan manong na minuapay nga da kiti agar-arem nga lalaki kanya kat imikay dan gabot ti pamati da nga pulimi ti bagtit. Ako na da, nga posible ito kanumat nga bagtitak. Diyos ko, andyan nga tamin tinapasama kiti kapsat ko. Anyat na kadadaelan ti panuot na. Apay. Kinon ko nagtinakim ko manon, naming kit inaanusan milata ti kapsat ko aging ka nagturpusa kon manong. Nadaanak ti trabaho, manon nami, kit idi, ta imasidegak ti may nga psychiatrist. Yes, taga dito mapaspasama kiti kapsat mo. Wen, doktor. Naibarkada ti outsider nga saan na padang estudyante. At di mo naamamuan no, anyat napaspasamak. Awang ka diti nagkakaswanda. Asla ko naipulis blatter da, nga nangkuluda, wala napasamak ti rambol, nagrarambol ti barkada kin barkada. Awa mo, doktor. Kaya mamunat uminom, hindi, ti arak. Nasusunod uminom ti arak ka nagsigarilyo. Awa ko ti illegal drugs. Di naman inanlugot, doktor. Ano't posible, doktor, nga pasamakan ka siya? Di pa nagrarak na nga saan? Saan na katangran? Awan basul ko. Maasi kayo. Nga pati na kaming pati na tatang gininahan ng siya kapsat na nga nakasigisigad kat dumting nga saan na kam nga mamo. Wano kabutang na kami. Mabaling ko kasarita. Pasyente. Umay ka di balay, doktor? Nangina ka di-charge yun? Sakto lang charge yan, no? Makitak no niya talaga sakit. Pikapsat mo. May narod manong namin Dr. Crisostomo. Dito'y balay. Alukoy nyo kadimat lang araw mo, Arizona. Pasarin maalukoy mi. Ngam di kita karuba mi aglabas kabutang na ida. Kailan muna no si Sinut Dakos.
Ay tiket mo sawen. Adda dagiti lumabas no kang data, dakis data. Nga pudno mat nga dakis. Diya mo, di kita lang amok nga sanga na siya ti ugali na iso ti anugoton mga dakis. Kas kumari chismusa, magpadpadakas ti pada nga tao, nga pakapasamakan ti panagap-apat ti kasawa ng panagsinada. Chismusa. Di kita nga daduma. Adaman di kita daduma nga dakis dayta. Adaman di kita kaso da nga maatap nga taktakaw. Nagitagtaktakaw ti manok. Di kita mapanagtaktakaw ti natin ti karubad. Di kita muna ti akos nga talaga. Ada ti kasta nga presente nga muna no sino da kita dakos. Kahit nga sawen, amuna ti panakibarakada na kita dakos. Kasla kareta, doktor. Sumurmanen. Saan da kadangran, awang basol ko, masyan kayo kanya. Kaya nang sawan at period nga naparparigat isuna, na torture. Awang mati makita yung sugat na. Hindi ka dati pa nag-awid na nga, simrtisilid na nga, din ang kayat nga, da sumrek at nga parwarin nyo. At na makit kita may di nga lama. Kada nga lama siguro, nagdala ng timabali nga sinturon, o panang saplid da keng kuana, panang dangran da keng kuana. Awan ganiti ang mamuyo, kada kiti nagbaling nga barkada na. Awan doktora. Basta, edi maamami nga saan nga agbasbasa, na ibarkadan. Normal dito balay, awan isunat eskwela, at isunat ibarkada. Ano tinumubra ni barkada na? Diyan, uminom, ang sigarilyo. Baka dakas ang barkada nga talaga. Masa klase ti sindikato. Balik ti sumrek, kita tanagtalnan. Wano mabali mo nga paham, parwaren. Tadito'y nga agsarita kami. Sige, doktora, padasek nga kasarita. Talo kami manin kadatatang kininanang tisimrek manong naming na inanlukoy mi. Yung kayat, adot dakes di tarawan, di kita glawas. Saan tinga rumbaran dito taing salas. Salas? Hanggang di balkon? Saan? Nakarikap na kitawa, kindri daw. Uy, nakarikap ti tawa kindri daw. Sige, rumor tayo. Nakiktot, hindi makita ng Dr. Ramirez, wano Dr. Crisostomo manunin. Ha? Sa anak adakes, iho. Saan ka adangran, natigit agasan ka. Awan sakit ko. Sabi ko magasan na. Kita tandaan, no, nat sakit mo, no, awan di awan, no, adagit agasan ta. Nagtukaw ka na nak, Bitoy, nagsarita kay kini doktor. Doktor? Wen, siyak ni doktor. Siyak ti mangagas ken ka. Awan sakit ko. Anta sakit mo. Abay di mo kay tirmuar. Ang damang dagan kanya. Sino? Di barkada. Anyat ka po? No api nga dangan ka? Kabuta, saan ko nakayat nga tungpalin na kita kayat na paramid kanya. Kanya nga di kita yung paramid daking ka. Pagtakawan dak. Ore no, awan pa iti pinatay mo. Awan, kahit di pamatay. Anapay? Ang dangranak lang. Gapat sa bininda. Gapat naman siya anak ka naging padangranda. So kung di akon kayat. Gapat amok na dagis tagtakaw. So kung di akon kayat. Dahil tamaten. Pinaparigat dak.
Pinalbalikan dak, ninangdang randak, urek pagpangahayag, nangdang randak lanta. Kinita na kami pinagsisinublat manong name iti doktora, datatang nanang ken siya. Di ko at sinalsot kas taking kuha na ini. Saan, doktora? Naibaga naman lang tika po na. Pinagtaktakaw dagdag barkada. Isud para takaw, isud para dangran, kasla hitman. Ngayon, di naman anugutin ako kung pa napatay na. Hitman, nagtaktakaw, gabot si bilin ni barkada. Kaya no dinatungpalin, dangranda. Gabot na dinan kayat, tinurture da. Datad tika po na. Doktora, anong artiruping arabin tayo? Iba ka tayo iti agas nga mangpakalma iti panunod na. Mangreseta, tasan nyo nga liwayan ti mangpatumar kang kuhanan. Kano kasano nga rin no sana kayo tumar, doktora? Mangaramin kayo ti pamusmusan. Nunas ka ng ilakyo tinuman na. Nunas ka ng ilakyo ti kanan na. Tamang mangan kayo umin-unum at diba? Kaya iba kayo kang kuhanan. Nga dahita nga tumarin na, kat isot mamagtal na ti panunod na nga awan ti mangdangranan kang kuhanan. Anat na ka na? Jerome, doktor. Jerome? Doktora? Lalaki ka. Diba? Lalaki ha. Yung ginagara da. Awan mang dangran kang kaitan. Ibagam dinaganda ta ako patiliw ta ida. Ha? O dangan ko na no. Agipulo nga. Kaan ka nga handa kan madangran. Tanda kang ordi ti balay. Sinot Pangulo. Dito nga barkada yun. Ibaga mo. Nasa mo ibaga, pulis ti ibaw ko to. Pulis! Mabuti kang kiti pulis. Siyak nga rod. Sa mo kabuteng, di ba? Gayam ta. Di ba? Gayam ta. Gayam ka. Gayam na. Dapat tatangin nanang mo, kinakapsat mo, may saksakit kang ka. Kaya't mo ka di nga sangkan ngagbuteng? Kaya't ko Ibaga mga rod tinagan di Pangulo. Deta nga, nang babaon kang takaw kinagtangran. Tapatiliw tayo da. Handa to mamamon nga sakit agipulo. Wala. Ibaga mo, unangim ko nada, nadadak sa mapasama kanyak, ang graman ti pamilya, agipulong jak tumat ibagbag nga sikat agipulong. Di mo ti bagbaga, Kalan, mapagtalkan na, farin tayo. Bagamon. Sino? Bagamon, tapatiliw ta. Imbaga na manong name ng imbaga tinagan. Urayam tulangin. Yan nga damag mo, natiliwan, natiliwdan, naibaluddan, awan doon pagputput nga mo. Dadan doon tiyo nagtibagbaludan. Anong name ginatang ko tin reseta ti doktor nga agas? Kat saan kami mat nga narigata nga nagpatumar kang kuwana. Tako namin ako Dito iti agas nga baga ni doktor. Ni doktor nga magpatiliw ka dagiti nang dangdangaran keng ka. Uminom ka anak ko. Inom mo, tumar ka. Manong nimi, hindi agawid ak iti balay iti maysa nga malem nga panagkapok iti opisina. Nadanon ko anong nimi ti patrulya, lugan ni kiti pulis. Nga lugan ni Dr. Crisostomo manong nimi, at dapay. Nagdardarasa, sinabat na kinanan. Anak,
Apa nang, asinod kita. Dagiti polis. Imay da in interview ni ating mo. Ket ni, kinadwada ni doktor. Tani doktor, namnamain na, nga isunod ti mamagkalma kini Jerome. Kanagpaiso, mabuting ni Jerome, hindi makita na ni polis, nga magabuta at rin doktora, nagkalma. Natiliw gaya man, dagiti polis, dagiti kaaduan nga barkada na kagrunahan na tinted ng anagan. Kit si babalod tayo na. Kumusta nga itan? Sumbrag ka na, dumalong ka. Hello, doktora. Hello, sirs. Sakti kabsat na. Kabsat ni Jerome, manang na. Medyo nagtal na matindirik na na. Kalbasan nga na ibagami. Nga ka mga pulis, kad na tilibin na giti nang dangdangran kang kuwan. Yung may kamalan, tapno, mamamin o niya pa na giti mabalin ng istoryain. May panggap ka na giti aramid da. May sa sindikato nakikapangan na. Sindikato nga mamagtakaw kada mangdangran kada giti miyembro. Ngano saan da kang tungpal. Diyay, torturen da. Kasat na pasama kay kuana. Kahit dakil ti may tulong iti apan na kaya ipakaamo kay kuana nga dan iti pagbaludan iti nang dangdangran kay kuana. Takamin ti pambati nakit posible nga ada dagiti kundawa nga rumaot dagiti barkada na ditoy tapno dagaran da isuna. Sige. Nalbasan ti pa nang imbestigar mi kang kuana. Doktora, gaman kami kang ka. Dakil ti na itulong niyo may panggap ka dato nga kaso. Tilid kat nagapo ka ni Jerome. No daman reward, awan sa baling nga, pangipayan tayo ito nga reward, no saan nga ni Jerome. Manong naimi, manipod mo inin. Nagkalman tirik na panunot ti kapsat ko. Nangaro na nakaroden manong naimi, idi tam kumbiktaran ng dikiti kinaduana. Idi mapan na bisitahin ida manong naimi ti pagbaludan. At bang ibaga nga rumbeng ko mga mairaman ni Jerome, agsipod nga ron ta kinadwada. Ngam ko natilinteg manong, may kanpakit iti reward, agsipod ta isong nga ron iti nangi butak-tak ti kinapudno, ngayon ka po na nga dahil ta nakatiliwan, digiti kakasto nga klase nga sindikato. Lumapay andaman wano awan reward manong nemi, ti kabsat ko ngayon kangrunaan nga reward, kat isumuten ti panagtal na ti panunod na. Wen, amunan nga lagi pen, ti kinaimbag ko akabsat na. Amunan nga lagi pen, ti kinaimbag da tatang kininanang, aging ka nagsublimat lang isunay ti pagadalan. Kat inidyan na, alamin pinsan ti barka. Idi agdama manunemi, kat nagraduar maten ni Jerome, kanadamaten trabaho na. Idi nito tasyak manunemi, di lalaki nga may katlungan nagharim kanyak iso da ito ni Alex inaklon ko manunemi kapato ipatpateg ko ipatpateg na kat nadan kami itan iti pamilya nagasawa kami kadadaan kami iti duwangan na idin to tari Jerome manunemi kat baru pahilaeng manunemi at damaten bukod bingabalay iti asawak nga naiyaslig matlaing ti family house mi dagdaglagin maten datatang gininanang ni Jerome ngagpamilya mo ten tapno ti kasta ket adan nagpadpad nga pamilya mi ngagkapsat. Dito nga ti pagkastarita panog na iti na minsan ket nagrigat kami gabo iti kapsat ko nga naibarkada ket nagbalin abagtit ako nada. Dagiti nang ibagbaga da puli mi ti bagtit nagsaradeng na manong tana panagnakan. Nga dahil nga napasamak ti kapsat ko ket siyempre isulang ti nakaturtsura. Agyamanak, tilag mo nga nang ibasa kat sapi kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin magsalbingan ti biyag. Tuyagang agyaman nga pagaya mo, Gina. Thank you, Gina. Thank you, mat kadagiti nagbuyat. Thank you for watching. Bye-bye na po.